Ay, ito ito. Ayun na ba yun? Oh, yung iPhone, ma'am. Opo. Ito, ma'am, 36. Yung babayaran mo. Sige, wait lang po Ay. 393. Ito po yung unit. Yung unit po. Ayan po. Ayun, good afternoon po. Dumating na po yung iPhone 11 na in-order natin. iPhone 11, 128GB, black, new packaging. Ito yung new packaging niya na box, 2020. Hindi siya tulad ng old packaging. Yan, maliit lang yung box niya. Nasa likod yung serial number tsaka IMEI ng unit. Let's see kung magpo-focus siya. Ayaw siya gumana, ayaw mag-focus. Ayaw talaga. Try natin ng papel. Ayaw talaga, guys. Okay, tigil na natin to. Ayaw mag-focus. Yan. Ayaw talaga. Wala. Ayaw talaga mag-focus ng front cam ng big 9 ko. Wala, ayaw. So, yun. Teka, may nalaglag. Nasa office kasi ako ngayon. Teka, may nalaglag sa ilalim ng table ko. Okay. Continue. So, yun nga. Yan, kulay black. Canada variant siya, guys. Ayan, buksan na natin. Meron kasi siyang plastic. Wait lang Okay. Ayan, yung mayroon siyang sealed. Tatanggalin na natin yung sealed niya. Yan na-unsealed na natin yung sticker. Yan, tanggalin na natin siya. May kinakabahan ako. Dahan-dahan na. Kinakabahan ako, guys. Yan na. Ay, wait lang. Nabubukas yung box. Okay, tanggalin muna natin yung plastic. Diyan ka muna. Yan, yun na yung box niya. Ay. Gusto ko nang buksan. Yan, iPhone. Ayaw pa rin mag-focus talaga ng nasa likod. Yan. Okay. Buksan na natin. Oh my! Oh my, ang ganda. I love black. Napakaganda talaga ng kulay ng black. Okay, dahan-dahan natin buksan.
Meron siyang plastic sa sa screen. May plastic siya. Yan. Yan guys, kita nyo na. Oh my. iPhone 11. Alam ko 6.1 yung niya, diameter ng screen niya. Ito yung likod. Yan. Yung may logo ng Apple na may kagat. Yan. Ayan. Ang ganda. Yan. Glass yung likod niya. Yan, glass. And then yung sa camera niya, dalawa yung camera. Tapos matte, na matte naman siya. Hindi siya glass, matte. Okay. Yan. Nagre-reflect yung recording natin sa likod. Tapos yung sa harap niya guys, yan may sticker din. Hindi ko maintindihan kasi ano siya, ibang language. Ayan, ayaw mag-focus. Okay. Ang ganda. Teka, dito ka muna. Tingnan natin yung laman ng box. Yan. Meron siyang charger. Tsaka, ito ata yung parang, ito yung charger niya. Type-C charger pala to. Yan. Type-C charger cable lang siya. Wala siyang kasamang adapter. Ayaw mag-focus. Ayan. Type-C lang siya. Hindi siya yung tulad ng mga dating charger na USB type. Tapos ito naman yung mga direction or information tungkol sa iPhone 11. Yan. Yan. Tapos ito naman yung pin para sa SIM card. Yan. Tapos, ayun, directions, instructions. Hindi ko maintindihan, iba yung sulat. So, ayun. Sticker ng iPhone, ng Apple. Yan, tapos may sticker naman ng IMEI, serial number. Yun. Yun lang yung laman ng box niya. Balik na natin siya sa box. Sorry, designed by Apple in California. Ayan, sorry guys, hindi kasi ako maalam sa Apple. Ngayon, first time ko lang mag-unbox ng Apple or iPhone phone. First time ko lang magkakaroon ng iPhone. Kaya hindi ko mapaliwanag sa inyo kung ano pa dapat yung kailangan yung malaman tungkol sa pag-unbox ng Apple. Base lang to sa kung wait lang guys Wait lang. Medyo maingay. Ayun, sige, tuloy tayo. So, yun nga, tanggalin na natin tong sticker na sa cover niya ng screen. Bubuksan na natin siya. Ayun na, yun na yung logo. Pag binuksan mo yung Apple, yun yung logo niya. Ayan, kitang-kita yung reflection ng video recording natin. Hello, yun na. Hello! Anyan na yung mga yung welcoming language. Kapag binuksan mo yung Apple phone. Hola! Hello! Bonjour! Tama ba? Bonjour! Hindi ko maintindihan guys. Iba yung language. First Korean language. Alam ko Korean language to eh. Hello. Hola. Okay, tanggalin na natin tong sticker. Medyo sagabal siya sa pag-aan.
pagsiset up ng phone. Pero itatabi natin to sa box. Yan, tanggal na siya. Yan na siya. Swipe up, and then magse-select tayo ng country. Select natin Korea. Joke lang. Okay, hanapin natin yung Philippines. Yan. Select natin yung hanapin natin yung Philippines. Yan. Philippines. Yan. Quick start. Yes, isa na natin yung pagsiset up. Paano ba to? Sorry guys first time ko kasing mag-set up ng iPhone eh. Yun lang talaga. Sana hindi magkamali. Wait lang guys connect ko lang yung phone sa Apple. Ay, yun. Connect natin yung iPhone sa Wi-Fi ng office. Nasa office kasi ako ngayon. So, ayan, connected na tayo. Hintayin lang natin saglit. Nakabahan ako guys, baka magkamali ako ng setup. First time ko pa naman mag-setup at saka mag-unbox nito. Okay, may lumabas na. Data and privacy. Paano ba to? Wait lang guys Ayan. Ayan, apps and data. Ito na yung i-move natin yung data from Android to iOS. Kaya mukhang kailangan na natin i-stop yung recording natin. Kasi nililipat na natin siya. Try natin na balitaan ko kayong malilipat ko. Thank you! So, ayun nga. Kakauwi ko lang galing work. Dumaan na din ako ng UE Caloocan para magpa-photocopy ng mga paperworks na ginagamit namin daily sa office. Yun nga. Dumating na yung, after 3 days, dumating na yung in-order ko online sa Hustle Store PH. Kung di ako nagkakamali. Yun, Lazada Courier pala yung inano nila. So, doon nag-iwan ako na lang ako kanina ng payment sa pinsan ko. Baka kasi, di kasi nila ako tinitext kung ano na yung status ng package, kailan darating. Kasi di ba guys, yung binili ko kasing iPhone 11 is cable type C lang yung charger niya. Wala siyang kasamang adapter. Kaya, naisipan ko, walang silbi yung magiging useless lang yung cable type C charger kung walang adapter. Kaya, in-orderan ko na agad ng adapter. Type C din siya.
Naka-sale siya sa online ng 30% off ata. Hindi ako nagkakamali. Nakuha ko lang siya ng 899. Tapos with delivery charge na 50 pesos. Kaya naging tama ba? Oo. Naging 941 na siya kasama ang shipping fee. So, ayun. Commercial. Ayun, bubuksan na natin. Ayan. Ayan. COD. Ayan, yun. Bubuksan na natin siya. Medyo haggard na ako pasensya na. Natin to. Tingnan natin. Pag di tayo na-satisfied, balik natin agad. Sorry medyo maingay kasi yung mga bata sa labas. Matindi kasi yung mga bata dito. Yung umaga, parang yung umaga nila, ginagawa nilang gabi. Sa umaga sila sa tulog, sa gabi sila gising. Para mag-ingay. May tindahan kasi sa baba. So, ayun. Ito yung kabubble wrap siya. Buksan na natin. Balot na balot, guys. Ang tindi. Pasensya nyo na, medyo maingay sa baba. Mga bata. Balot na balot. May gunting nga pala, bakit binuli namin? Babe, paso yung nga gunting. No! Nakakasungit. Meron ka ba? Yeah, kulay brown. Kulay. So, yun na. Tapon muna natin para maalam. Wait lang, guys. So, yun na nga. Ito na yung, adapter. Guys, halagang 880. Sabi nila nakatipid na daw ako kasi mahal talaga daw to. Para siyang, future charger. Hindi siya USB Type-C siya. Buksan na natin to. And may logo siya sa taas ng Apple. USB-C. And 18W power adapter. Yan. USB-C. Buksan na natin. Ano ba ito buksan? Nakalagay dito, compatible with Apple Watch, iPhone, and iPad. Okay, ganun pala. Yun yung adapter. Okay. Okay. Ano yung adapter niya, may kabigatan. Saka, itong adapter na to, mas malaki siya dun sa nabili kong
charger na yung cable USB type lang na charger, mas malaki yung adapter nito kaysa doon. Kasi ganito yung adapter ko sa USB type. Ito yung nabili ko sa Malabon City Square. Kasi nga 'di ba walang adapter na kasama yung new packaging ng iPhone 11 2020. Ang kasama lang niya is yung cable na USB-C type. Kaya napilitan ako bumili ng temporary ng charger na pang iPhone na USB type. Tapos, syempre para hindi sayang yung cable na Type-C kasama sa packaging ng iPhone 11. Umorder na ako nito online kasi nakakita ako ng sale. So yun, tingnan nyo guys, ang laki ng diferensya. Yan. Laki no? Sa height, saka sa width, magkaiba. Pero yung depth niya, same lang. Same lang yung kapal. Pero yung lapad tsaka height, kita nyo naman, mas malaki to. Let's see kung fast charger siya. Mamaya, check natin. Kasi itong USB type, pag ginagamit ko siya pang charge ng iPhone 11, umaabot siya ng mga 2 to 3 hours bago ma-full charge. Tapos kapag tinatanggal-tanggal ko sa charger, umaabot naman siya ng 4 hours. Pero nagka-charge naman siya. Pero hindi ako masatisfied. Parang hindi siya fast charger. Kaya, ito kasi, hindi siya mataas yung watts niya. Ito 18W. Ito, ilan ba ito? Walang nakalagay yun. So, ayan. Ayan guys, so, Type-C. Tapos, ito naman yung USB type. Type-C type. Bakit siya tinawag na Type-C? Ayun, kasi as usual, kita-kita naman. Pangmaliitan siya. So, yun. Kunin na natin yung cable natin na nakasama dun sa package ng iPhone 11. Dito ko lang siya nilagay, pero di ko pa siya natanggal sa box. Ito yung cable ng USB-C type. Wala siya kasi talagang kasamang adapter sa box. So, tingnan natin kung kung fast charger talaga itong nabili natin adapter. Yan. Ito yung Type-C. Isasaksak natin siya. Maliit lang siya guys. Maliit lang. Yan. Maliit lang siya. Ayaw mag-focus. Yan. Yan guys. Kasyang-kasya. Ngayon, check na natin. Tanggalin na nga natin. Check na natin siya kung fast charger. Ilang percent na ba tayo? Wow guys ha. Nakalimutan ko nag-charge na pala ako sa office. 99% na pala ako kasi iniwan ko lang yung phone ko sa office na naka-charge gamit yung USB type. So, hindi ko pala siya agad matatry.